Tayo lang ako. Ano ka ba? Hindi ka tae lang. Isa ka sa pinaka-espesyal sa buhay ko. Kaya wag mo sasabihin na tae ka lang. Tayo nga lang ako. Wag mo na ngang ipilit yan. Oo, alam ko minsan mabaho ka. Pero makinig ka pa sa tae lang. Oo, minsan hinahabol ka ng langaw. Ganun ka kasi gawa ko. Tae lang. Hinahabol ka. Ang dami mong sinasabi. Tatay nga ni. Tatay ang tao na ini. Kaya natatay. Ay, hindi ulit. Paparons. Yadto ma, iniinumin ko. Nagbalon pa yung kape. Aren, kinita kalagi hakbar ka tinago ano laruan kalogo. Tagi, kamaruhin ba? Buti la ha. Buti la. Pag di na mo. Ay pag inuraw rakay. Oh no. Atar kay guti ay manlet yadi. Kulang pa naman ay napitakop kay ako na ini. Ano mo cari kape? Ayaw ga kay buwas tanay ni taga. Pag naman yung kawaton, naar ko palit yada. Ito na ay napakinuha ka. Kahalog ba? Snack ako, baara sa ini. Rasa. Bye! Ayaw, di ma! Pagad. Kahalot. Nakabiyawan na nga.